Isang dada lang yan, o. Isang dada muna. Pwede na lang yun. Mas muna lang. Ayaw mo, isang dada lang. Boss, boss ka na? Yes. Gusto ko. Handa. Ikaw na lang ka munggo. Munggo? Sige. Gusto kayo munggo sa akin, munggo. Handa. Munggo. Parang sitaw. Balagaw, balagaw. Wapo. Balagaw. Ito to tao. Uy, bili natin. Nip. Kaya bili natin ah. The viewers, thank you. Uy, yung mo, yung marami comment. Ako wala nagko-comment. Loading man. Boom, B-boy. Jing Jing Vlog, shout out. Shout out, boom. Why is loading so much? Jing Jing Vlog, red. Maria Pay. Good project, boom. Ay, Will, shout out. Sir Hi, Sir Will, boom. Project. Sir Will, Scooby-Doo, pop, pop, fat. Scooby-Doo, pop, pop. Scooby-Doo, pop, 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 pop. Thank you, Will, so much. Thank you so much. Hindi ko nakita yung comment. Marami na pala nagko-comment. Ang init po. Oo nga eh. Sobra. Lalo na dito. Napaka-init. Wala man lang pahangin-hangin. Stuck up ang init ah.
Cecil Vlog, Hong Kong, shout out. Salamat. Morning. Morning din po. Pin kita. Guys, yung nakapin, baka naman po pwede sa suyo. Palab-lab. Yung talaga sobra po. Cecil Vlog. Yung sobrang init. Oo, nagpapaypay ako. Kulit ng vlog ni Kuya Elmer Ogay. Tagilid. Tumatagilid din ako pag nod eh. Inaayos niya talaga yun. Hindi na ma'am. Bili na ate, bili na. Terepolyo po. Bili na terepolyo. Siyang mabibigay. Bili na. Polyo. Hindi na tayo, okay na. Okay na nga ni. Bakit? Ay. Bakit? Bakit? Sumaside view ako eh. Kasi masyadong ano, kamu. Asukal. Criminal to ah. Wala ko, wala naman sa yung ano mo, paghilot. Ayos. Ayos. Nangyari sa'yo mata mo? Tuntok ka? Yan, bugbog. Walang kagaling-galing. Sasakit lang katawan mo. Walang direksyon yung paghihilot. Diyan mo kung papasakit ka mo, tatanggalin yung sakit o dadagdagan. Oo. Kahit na maghilot yan. Mabuti pa nga si tatay yung matanda. Magaling pa. Yung sasakit lang katawan mo eh. Kahit na maghihilot yun. Sinasakit lang katawan mo. Imbis pa patanggal yung sakit. Minit na.
Masarap. Masarap. Sige na, ma'am. Magkano malaki yun? Kwenta. Hey, Mabel. Kuya Mark. Shoutout sa'yo, Mabel. Nag-live ka ba? Sogana Channel. Sogana Channel. Shoutout. Ating Bingo Warrior. Kasamahan mo pala si Dalia. Kain na, uy. Kain na, uy. Saan kay Joseph? Salamat. Kumusta? Hi, Ansumana. Greeting to you and everyone. Hi, Ansumana. Thank you so much, my friend, visiting my live stream. Mapasusang kaya sobra. Mapanulay. Joseph, nobrang sa pasok. Ansumana. Thank you, guys. Thank you so much for visiting. Pasok-pasok, gadudoy. Sige, ma'am. Pasok intoy. Tapos? Polio. Kanina, tawag ko. Padaanin mo. Huwag mo harangan. Nako, huwag mo harangan. Hoy. Pili natin. Pili natin. Puli, boss.
Benta ko 450. 1 ang po. Tara, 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 tara. Tayo, bilhin natin. Okay. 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 Yes, yes, good. Labo ba? Okay. Pili na, ma'am. Yun, yun, yun. Yun, yun. Dikitan mo. Kaya babag ka eh. Dikitan mo ron. Dikitan mo. Kunwari, bibili ka nga. Sabay na sa gilid. Oo, sumigaw. Kaya ko wala na isigaw. Sige nga, sige ka na kaya. Ganito eh. Salamat din. Ang kulit niya naman eh. Gusto niya walang harang. Sabi oh. Oh, laki naman. Tay Robin, shout out. Kumusta Tay Robin? Kumusta ang bintahan? Wala nagtinda. Salamat sa iyong dalawang channel. Kaya mo? Kaya na ako dito. May tip. Bili natin. Panuswak. Usog mga kapatid.
Reviewers, thank you. May salamat. Tayo, bilhin natin ah. Shoutout. Pa-shoutout sa mga disiplina. May dadaan dito pakita ka pagmumukha niya. Nandito kanina. Nakandito sila kanina eh. Nandito sila kanina. Brother! Makasensi na, no? Motor-motor na lang, ano? Oo. Ayun talaga. Yung buhay. Na... Pandopit na yung sticker. Mag-shoutout niya ako sa mga ano. Shoutout nga pala sa mga Belstat. Ay, Norte. Siyempre. Yan. Ganun ko. Ang ganun. Naman may mili. Ang mga tao sa paligid parang mga tuwa walang balak lumuli. Ano ba nangyayari sa inyo? Bumili naman kayo. Reviewers Hi TV viewers, salamat. Salamat sa nagtambay dyan. Tayo Robin, salamat. Sa Salamat sa viewers. Bilhin natin.
Pila na, pila na. Ma'am. Bili na, boss. Kaya Alex allowed. Ano ang mga nasulit na, no? Eh, yung palagkita nga nyo, meron ko sa bahay nyo. Yung pulipos. Si Brenda siya to. And then yun siya raw. Siya ma'am. Eh, wag mo na yung punto. Tuwan mo na. Kaya bilhin natin. Tara na, tara na.
Magkano repolyo? Ano lang? 50, 40, 30, 25. Per peraso ang bintahan ko, ano? Yung dining. Ate Brenda, salamat. Magkano repolyo? Pumasok si Tal Project, Ate Brenda. Sir Carol in the morning your car. Mahina din Carol. Mura. Tumaas nga eh. Pero ganun pa rin bintahan ko. Ako nang tataas. Yan yung iPhone. Mura na lang ang repolyo. Malalaki. Oo, malalaki. Hindi ako nag per kilo. Iba dyan. Doon sa Batangas, nung pupunta kami doon, per kilo 70. Ay, Joel Ladera, shout out. Pinto nga si Inday. Hi, Sir Mark. Oy, shout out sa iyo. Joel Ladera, shout out. Magandang hapon. Kaya pa yung bibili. Pag nila wala. Oo, kinikilo po dito ng ang report. Oh. Dito naman din sa iba, may mga pesto, kilo-kilo naman ang report. Ang sa akin lang din, per piraso lang, nasa bangkita lang naman ako. Wala naman akong binabayaran pesto. Bangkita lang naman ako. Kaya, per piraso. Ang bili na. Ilan? Bakit? Kanina kulim-lim eh. Tapos na ang May 26 na ngayon. Bilis ng araw. 7 bukas. Diba? Maganda dyan, boss. Walang bayad pwesto. Oh, walang bayad pero may huli naman. Walang bayad na pwesto pero pag may huli, yari ka. Mas mainam pa talaga yung may pwesto. Takbo na lang host pag may parating at least di ka na magbayad ng pwesto. Oo, yun na. Saan palengke yan host? Ano po? Yung dining sa Mabaliches, Quezon City. Mabaliches po. Wait, miss, dito ako. Pierre, miss, wala ako. Paano pag may huli, saan mo ininalagay din doon? Eh, tinutulak ko palabas. Depende kung saan pwede. Minsan inaangat ko rito sa ano. May bakanting pwesto. Bakanting ano. Pwesto rito.
Dito pa lang sa bayan ko. Dito rin sa may palengke namin, Taguig, may hulihan din. Tatakbo ang mga nagtitinda. Oo. Hirap talaga. Basta wag lang sa kalsada. Oh, pag ano, Ate Brenda, mag-ano man kami. Mr. RG, shout out, thumbs up bro, Mark Wall 11. Wall 11. Sana. Paghapon na wala na naghuli kaya gitna na nagtitinda. Dito hindi na kami gaano nagigitna. Pag December, gitna yung nasa gilid na yun. Yung linya na ano yan, na ganun. Nasa gitna lahat yan nagtitinda pag December. Noong December masarap sana magbablog kaso hindi ako nakapag-vlog. Focus ako sa pagtitinda. Ewan ko lang ngayong taon na to. Sana maka-provide ako ng group ng DJI cam para buong maghapon ng pagbablog para mahaba-haba. Maganda yun, maganda. Maganda mag-vlog din kasi napakaraming tao. Sa Commonwealth Quezon City Market ka ba? Titinda Pro Mark? Hindi. Sa ano lang, dumalay, sa Novaliches lang ba? Mr. RG. Sa ano lang ako, dumalay lang ako, Novaliches. Correct, sa December wala nang huli. Talaga gitna ng pwesto ng iba. Oo, sa gitna na talaga. Paunahan na lang. Ayun naman, agawan na ng pwesto yun. Wala na silang iniisip na kahit ilang taong ka na dito sa Bangkita. Basta pag nagustuhan nila yung pinipwestuhan mo, kukunin nila. Kaya madalas may nagkakatalata, nag-away-away mo. Dahil sa gawa ng pwesto. Kasi ganitong panahon, hindi naman sila nagsisilabas eh. Pagdating lang naman ng bagong taon, saka magsisilabas mga yan. Nagdadami ng kariton, tatlo pa. Sagalan talaga. Pagtitinda sa bangketa, hindi talaga pwedeng chill-chill lang. Ang hirap din. Ay, ulo, bundok. Okay bro Mark. Oy, Mary Grace. Tapos ka na mag-mall tour. Salamat kanina sa mga pumasok sa channel ko. 20,000 views pa. 20 views sa aking premiere kanina. Sana all. Sana laging ganun. Pusok. Bili tayong gabi. Maraming kayo, kuya. Ay, tayo Alex at B-Boy, salamat. Sino naka-live B-Boy? Nating hamog. Tayo Alex, Miguel shoutout, hello morning, sabi ni Mr. RG. Well, salamat well ito B-Boy, tawa ka dyan. Pumasok ka na sangkay. Ma'am B-Boy, Miguel shoutout, hello. Sige ma'am. Was din. Mr. RG, Miguel shoutout, pogi mo. Richard Arenco. Sana all. Mr. RG Boom from B-Boy. Si Moltor ka? Nag-Moltor yan si Grace. Kasi kahapon binabas siya. Kanyang basher ay pogi. Ayaw pala nung ano na yon, ayaw pala ng mga babaeng mga pangit, kaya pala binabas ang kay Grace. Well, 808 Miguel shout out sabi ni Tay Alex. Oy Gap, shout out Tay Alex from Will. SFE mo sa Park 4. Support, thank you Will, Yahoo. From B-Boy, Grace, sabi ni SFE. Will from Mary Grace, B-Boy. Grace, B-Boy, from B-Boy, from Will. Nangawit yung kamay.
Okay. My friend SFE, namaste. Ako nasa bahay lang ako, walang tinda. Pakainit sa bahay, grabe. Walang tao na eh. Oras na ba? Time check is 11:06 na pala. Kanya naman pala. Ay, bili natin. Wow. Langangin. B-boy. Mukhang tagumpay ang B-boy. Ah. Mukhang nakakain na to. SFE Musapar 4. Shout out to you, my friend. Namaste. How are you? How are you doing today? Long time no see. But now see now. Sangkay Grace. Tawa rin. Yan mga kaibigan ko talaga. Mga matatawanin. Mga masasayahin sa buhay. Nakakatuwa. Nakakatuwa dito mga kaibigan ko. Masasayahin sa buhay. SFE mo sa SFE boom, namaste. How are you, my friend? Namaste. How are you, SFE? How are you? How are you? What are you doing today? How are you, my friend? Namaste. How are you? How are you? You're ready to eat lunch, right? How are you? Pero gato ka dyan? Payusin ka na? Sa ngalan ko pre yung bari. Sobrang pangalan piso. Ataw na? Tubo na lahat ng ano? Tubo na nasa ano? Wala ka na pa rin. Ano lang? Para ba kang parinda? Sa tiba na lang? Tapos pag sirado ka pa, di mo pa itinulo yan? Wala akong pagtitripan naman eh. Uwi ako ng maaga, tapos katrabaho pa sa bahay. Uwi akong gabi para tutulog na lang. Hindi magtambay ka dyan. Papaubos mo ng... Tatambay ka dyan, wala kayong gagawin. Mayunod ka sa kanila. Habang nagtitinda ng ano? Native? Wala na Wala. po, ganito oras maaga lang po. Dito yun eh, no? Yung ano na? Yung katay? Hindi, yung kabero, yung naked na, manok. Yung dito, yung may mga itlog yung ano. Wala. Maaga lang po yun. Dito yung sinabi. Nakatimba na ano na... Kanina dito. Kanina wala. Maghapon nandyan. Meron siya doon, isda lang. Tagal mo sarado na. Galitan mo. Ba't eh? Wala akong, tatambay ako dyan. Kasi sila nagtitinda. Wala, libangan. Pag may tinda pa ako, libangan. Eh, paubos ako ng maaga, uwi ako sa bahay. Pag pahila-hilata ako, lulusan ako. Paggabi ako umuwi, kahit pahiga-higa ako, sabi-sabi, kumain ka na, tapos natulog ko. Wala akong utos-utos. Boss! Boss! Kumusta buhay-buhay? Uwi, maaga. Ang daming gawain sa bahay. May irita ka lang. Ihiga lang dito. Tapos pupunayin niyo pa. Dahil sa ano po. Tebili na. Maganda paggabi. Yung isang uwi Pauwi na na. Tapos uwi ka maaga, magkano ng dala mo. Puro gastos pa. Pag uwi ka ng gabi, kinabukasan yung gastos. Diba? Diba, budget yung pera. Tubo ka naman eh. Ay, Eugene, shout out. Shout out.
doble gastos pag magawa mo eh. Gastos na. Gastos yung mga bata. Ilang ano yan? Ilang banyera yung ano? Walang. Dalawa pa dalawa. Ha? Salam. Wala ka ni Aro. Pagagaling mo lang magandang... Pili ma'am? Hindi nga ako titinda bukas. Titinda ka Webes. Ayan. Napagawa ko ulit, Pet. Parang wala ka na halos pahinga ato sa pagtitinda ko rin. Parang wala ka na halos pahinga sa pagtitinda. Bakit ang kulig pa nga? Hindi, gagi. Yung ano ba? Hindi yung pahinga naman. Hindi. Nakatang paano ano. Kaya nakita nag-apansin na nag... Ganun, papahinga ka pa. Ganun din. Pag nasa bahay ka, laki yung gastos. Hindi lang 1.5. Huwag kang gumastos. Pag hindi sa palengke, kakain sa kantin, Libre. libre, papalis na yung pangalan, tapos pag singilan, tatayin ka pa bukas na. Pero sabi mo bukas na kasi sinabi bukas na eh. Oh, kahit yung pagkain mo sa 200 na. Pag paglapit pa lang, bukas na lang. Sige, bukas na. Bukas na, sige. Siyempre, sinabi bukas na eh. Pero kasi sinabi mo, bayad. Kasi, ano lang, meron lang ipunan. Eh, magbabayad ka. Oh. Talino talaga. Eh, ang bunga agad sa'yo. Tititig sa'yo. Bukas na, Loy. Siyempre, bukas na. Sabi mo, bukas. Tapos bukas na, kakain na naman. Eh, nakausap maaga. Uuwi ka na maaga. Bukas na naman yung nadagdag na, no? Tapos bukasan, Mapadagdag na padagdag ano. bukas kakain ka na naman. Oh. Sabihin tayo mo, nasa 300 yung pagkain mo. Babawas ka. Eh, siyempre, babawas sa 100. May natira pang galo, may natira pang sa 240. Kakain na naman bukas. Tapos uwi ka na maaga. Nadagdagan na naman. Hanggang umabot na 300. Putang inang yan. Ikaw na nakinabang ng tubo. Tama. Tapos, 3 beses ka na, sa 300 din pagkain mo. Kumain ka naman sa kabila. Oh, uwi lang maaga. Tapos sa kabila, maninigil ka na bukasan. Mamayaran mo. Kaya naman magtatanong, babawas ka lang. Bukas na. Tumat. Yung isa na pipix, yung isa na mabayaran. Siyempre, kaya ka naman kumakain doon kasi yung pagkain nila, hindi yung babago. Diyan doon yung biyaguangan, yung bicol, tapos yung Binaga. kakwat babon, Binaga. tapos yung diubuan. Hindi nawawala. Eh, kahit umay ka na, may utang ka doon, nahihiya ka, siyempre kakain ka. Kaya nga kumain ka sa kabila, laki-laki na utang mo sa kabila, di ba? Tapos tatanungin ko ulit. Babayad ka ba? Eh, bukas na ba, Loy? Siyempre, bukas na ito eh. Kasi kaya bukas na sigili ka. Loy, magkano yung utang mo dito? Babawas ka ba? Bawal yun sa dala nun. Kaya, kung sisingilin na lahat, di ba? Hindi eh. Anong tatanungin na sa'yo? Babawas ka ba? Ganun pala sa naman ningit sa'yo? Oo. Dapat din na ginaganon. Loy, magbayad ka na. Oo. Malaki yung utang mo rito. Ay sabihin nila, magbabawas ka ba? Siyempre, bibigyan lang 100. Ay lang, magkano yung may tira pang alam, ito ganyan ha. Pagbigay mo sanda, tapos uutang ka ulit 150. Hindi, ganun siya sabi nila eh. Tapos lalapit ng kinabukasan. Sabi, magbabawas ka ba? Hindi sabihin nila eh. Bayaran mo na ba lahat? Ito mabayaran mo, di ba? Kasi ilang araw na eh. Ay sasabihin mo, magbabawas lang. Siyempre, ikaw itong... Uy, tayo magbabawas lang. May ito, sandalo. Magkano na titira te? 200 pa. Sige, buwas na lang. Kahit hindi ako buwas ha. Hindi siya sabi kasi nila, ito, pag binayaran mo lahat yan, hindi ka na namin kilala eh. Dadandaan ka na lang doon. Eh, pag hindi nabayaran lahat, lalapit. Paglapit mo pa lang doon, aloy yan si Eloy. Sa kanin din, tapos kalapit mo ulam. Gaganon agad. Eh, pag wala kang utang, hindi ka gaganunin. Napapansin mo. Oo. Kaya sabi niya, huwag mong ipipig lahat ng utang mo. Oo. Talino. Ang galing nga nila eh. Talino mo rin, ano? Oo. Galing din nila. Hindi, bilib din ako sa kanila pre. Kasi parang lagi ka itong kumakain. Para may ano ka lang. Para may pondo ka. Oo, pondo ka ron.
Yan, sila Noel. Yan, alam na yan. Eh, Noli nga, alam na Noli. Kasi Noli, hindi ko bayad. Sabi ni Noli, ayaw ko kumain, may utang pa ako dun. Si Noli, pupunta sa kabila. Ang layo niya kainan. Para hindi mo magbayad. Para hindi masangit. Kasi si ate minsan hindi ka ano yan nag-ano eh. Eh, yung maniningil niya ngayon, wala dyan. Kagahapon niya kumain ako, hindi nga ako siningil. Oo. Nakita niya ako dun, ako po. Hindi ako siningil. Kasi unti pa lang yung utang ko. Nasa ano pa lang, sa 150 pa lang. Di kailangan abot 300. Oo, abot ko yan. Saka lang magpapabawas yun. Ayos. Ang galing mo ah. Kahapon nga, oh. Sabi ko kay Noel. Patay, hindi ako hiningil. Kaya mo, Will, paglapit niya, Will, sasabihin niya, bukas na. Lapit yan, malayo pa lang. Oo, siyempre. Sabi ko, Lolo, kung nagsabi yan na magbayad ka, magbayad naman ito. Tapos kung siya sabi, bukas na. Alam mo kaya ganyan yung ginagawa niya? Kasi yung pagkain nila, hindi nagbabago. Wala kang choice pag lumapit ka rin, siyempre kakain ka rin, marami kang utang. Tado ka. Galing din yun. Jean, shout out. Kay Alex, shout out. Sir Will, you sleep na po. Sabi ni Maria Payne. Hala, why it's 5 p.m.? Where's 5 p.m. Sir Will? 5 p.m.? 5 p.m. Will, thank you so much, Will. Here, 5 p.m. dyan. Okay. 5 p.m.? Di hapon pala dyan. Mamaya pala tulog ka na rin. Kawai. 5 p.m. pala dyan. Okay. Said hi, Joel. Shout out. Grabe init ba? Bili natin. 7 viewers, thank you. Go and never. Terrible yun eh. No matter Oy, B-boy, salamat. Right now, forget when a feeling so strong when I lost you for so long. 5 viewers, thank you. Bili natin. I see. I didn't you sleep early, Sir Will. Pili na ma'am, repol yun ma'am. Hey. Ano Grace? Pag nag-live ka na naman, yari ka na naman dun sa basher mo.
Kauwi lang, galing Moltor. Sana all, nag-Moltor ang Grace. Ba talaga ang sangkay Grace? Ba't Ay, kumain kami sa tukso hapon. Ang pangit ng lasa sa pagkain. Di tulad dati. Yung ano nila, yung pork sisig, walang kalasa-lasa. Maganda pa yung, malasa pa yung nasa bangkita na nagtitinda eh. Sarap eh. Sa kanila, walang ka latoy-latoy yung kasaba rice, kasaba rice. Ay, Java rice, ang sobrang pangit ang lasa. Basa. Naiwan, walang ka. Anong klaseng pagkain? Ginaya nila yung Yung sabaw, masarap. Tapos yung ano nila, halo-halo. Pero yung ano, walang kalasa-lasa. Kaya kunti lang din ako kumakain eh. Yung manok, wala din pa ano-ano. Baka yung chef nila, ano. Ganun talaga yan kasi kumain nila. Ano yung lasa ng ano nila? Yung lasa talaga kapag nakita siya, Eh, ang ship nila yun. hindi ano yung nangyayari. Palitan nila ang ship nila. Yung talagang ano nga. Dapat doon pa lang sa kanin kasi 160 ang order. 160 isang itlog. Kunting ano, itlog. Tapos kanin. Tapos yung pork sisig puro pa sibuyas tsaka ano nakalagay. Yung chicharon. Walang dating Yung ano yan, yung kami nangyayari yan kasi kaya bilhin natin. Pulyo. Okay, for viewers, thank you. Manood kayo dyan. Lalaka. May bata kasi. Uy, bili na. Yan, ang dami dito nangihingi. Latag mo yung palag mo. Para makarami kayo. Piso-piso, piso-piso. Piso-piso, yun. Piso-piso. Kaya bili na.
Sleep early pero night yet. Ay, Mabsta Jaquero, shout out. We'll look at this market of Dumalay Street. No people, no customer. Because it's so very hot in here in Philippines. Yung ina. Sa ina. At Pia is closing. Oh my goodness. So very hot. I'm like me. I'm hot. Mega low shoutout po tay Alex. Sabi ni Mabs Jaquero. Mabs Jaquero, salamat. Bye. Idol. Kahit saan ka magpunta, pero sa probinsya, kahit mainit doon, mararamdaman mo pa rin yung hangin dito. Wala kang makakaramdam na hangin, kundi babagyo. Yun lang mararamdaman mo din. Miss na miss kita. Grabe init ngayon po. Ay, sobra nga. Ang init ngayon talagang makakamatay pag talagang nasa ano ka, initan. Kailangan lagi may tubig. Para iwas dry. Ano sa ito, Pia? Sarado na siya. Ha? Maya mag-compose na. Yung happy init di kumbro. Ye! Agad mo! Ye! Ye! Agad mo na! Ye! Ye, malayo! Layo! Ye!
Sige! Hop! Sige! Sige na. Sige na. Hop! Sige! Sige! Hop! Kumain ka Siya kasi gago. Tulog yung... Good morning, Ate Emalyn Sharat. Kaya dami nagugulat naman sa sabi. Hop! Sige! Sige, hop! Hop! Ge! Hop! Ge! So for Yaya Official, thank you po. Like it in Danho. Salamat po sa palay.
Anong halimaw? Report dito. Alas 11 imediato. Alas 11 ano, 37. Love you. Love you, bebe. Bili natin air purifier. Mobs. Ano wala to si Willie Toy. Megalo sarap po sa Paryaya, sabi ni Mobs na Jaguero. Yes, Grace. From Willie Toy. Megalo sarap po sa Ati Mary Grace. Bili natin ah. Bibili ba kayo? Bibili kayo. Kuya Elmer, shout out. Ang gulo ng ano mo Kuya Elmer, yung video mo. At inaayos mo. Hindi pa Balik ka pati, Bia. Pag ano. Kamaya na lang, pagkasa tayo sa Magulo. 19 thumbs up, boom. Mega lasod po sa lahat. Yahoo boom. Pinanood ko Kuya Elmer yung pagbili nyo ng cake. Dapat inaayos mo Kuya Elmer. Inaano mo Ogi! sa CapCut. Edit mo sa CapCut kahit ayusin mo lang yung... Ang gulo eh. Ang gulo ng ang gulo. Nakatagilid eh. Ito yung cellphone mo. Ito yung cellphone. Ang camera mo na pag ganun. Pati nga ako naguluhan. Ayun na nga eh. Ang hirap ng ano mo. Di sayang yung video mo. At mag-try ka mag-ano ng CapCut. Mag-download ka ng CapCut apps. Tapos try ka doon mag-edit. Kahit yung pag ano lang ba, yung pag, di ba, minsan sa tama sa ano, i-ano mo lang ba, parang landscape, ayos ba pagka-landscape? Kasi hindi, naka-portrait eh. Portrait, pero landscape ang pag-video mo, pero naka-portrait. Bintong Imer, shout out. Ano ba? Payong kasi. Yun lang yung payong. Okay natin yung payong. Ano? Okay natin mag... Di ba patanggal yung payong? Ay, payong ba ako ba? Payong mo ba ako? Ay, galing! Morning, Tay. Salamat Tay.
Naka-live si Pobreng Worker. Mark live si Romel Norhasan, baka pwede daw silipin, sabi ni Sir Jaime Vera kung pwede lang. Ay, wala akong cellphone dito, puntahan nyo na lang. Namaya pa ako mag-edit. Pasyalan nyo na muna. Wala akong cellphone dito eh. Lubat yung, walang load yung aking isang phone. Clarence Carbayar. Shout out. Sige lang Kuya Elmer, pasilipin niyo po yung live ni Romel Norasan. Galing na ako doon. Sa Poryaya, hello po, sabi ni Bibo. Bibo, isang kay pasuyog daw yung live ni Sir Norhasan. Romel Norhasan. Naka-live daw po. Wala pa akong 2 oras. Yan, sinin ni Kuya yung link. I can't remember. Copy. Done. Watch Mark. Kuya Elmer, pakiano nga yung channel ng Romel Norhasan. Mary Grace, puntahan mo ngayon, search mo ngayon Romel Norhasan. Romel Norhasan Sangkay. Naka-live daw. Nakasilog na ang aking isang phone eh. Sangkay B-Boy, salamat. Sugod. Yakut! Baba mo sa GC, Kuya Elmer. Oo nga, baba niyo po. Nagano si Sir Jaime sa akin, nag-chat. Eh, wala akong load ang aking phone. Pakianuhan nyo, guys. Tapos, shoutout kay Kuya Ri. Kuya Ri Vlog. Pagaling po kayo, Kuya Ri. May sakit ang Kuya Ri daw. Kaya hindi siya makapag-ikot sa wide. Magpagaling po kayo, Kuya Ri. Ilang araw na daw. 3 days. Marco.
Tanggalin na natin itong payong ano, Lai. Yo, mainit boy. Hindi ka makakadiretso doon. Doon, masasabi ko. Wala na naiinit yan. Ay, tinanggal talaga oh. Wala naman eh. Tinanggal talaga oh. Wala nga yan. Galing ni Mark. Galing ni Mark. Renta! Bumili lahat yan! Sexy ka, sexy ka. Sinabi naman sexy. Ano nakasabi? Di ba pupunta dito tayo, Ned? Chelsea? Sana all Chelsea. Bombi Boy TV Megalo Sarap sa atin ni Super Yaya. Pag matigas, inaayos. Pag matigas, dapat inaayos. Kasi alam niyo na papasok kayo rito eh. Ay, lagro! Oh! Ginagamit ko pang hanap buhay. Ayaw! Gina! Ano ba na dyan? Hi, Kaidin. Hello. How are you, my friend? Pamoy. Okay mo na lang to. Hello, Kaidin. Thank you so much, my friend, for visiting my live stream. 5 viewers, thank you. Pag-English na naman si Kaidin, guys. Yari na naman tayo niyan. Bili natin ah. Mali yung English ko dito. Ay, malaki na naman papasok. Ang bait niya sobra. Mali sa akin eh. Ang bait niya. Louisiana. Sarap. What time is it? There is 10:50 p.m. in Oklahoma, USA. Lesson in Oklahoma, USA. USA. Here in Philippines, 11:40. Okay. Ano na, England, no? Yeah. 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 Sige. Yeah. Payong. Here in the Philippines, dinner time is 11:40
11:50 a.m. Gabi na pala sa kanila kay din. Japan. Nice to meet you all. Hello. Tuna na ba? What's your name? My name. Okay. Here in Philippines, kay din is 11:50 a.m. It's morning. Tita Au, shout out. Hoy, host, kain na daga. Pag bumibili tayo Ang sa brief ko. Host, kinain ng daga ang brief ko. Aray ko, wala sigurong ano yon. Kaya kinain ng daga yung brief mo. Kaya walang ano yun, walang laba-laba. Kaya ganun. Ganun talaga yung ano, tiyanak. Pag hindi mo linalaban, dinadaga. Mabuti na lang yung brief na lang ang ginanaga, hindi yung itlog mo. Paano kung itlog mo, tiyanak yung dinaga? Wala na. Goodbye. Goodbye, Philippines. 10 viewers na, nabuhay na ang aking live. Oh. Nandito na yung mga ano, mga mababait kong viewers. Eddie, thank you so much, my friend. Ano na sa kanila? 10, ano ba yun? 50, mag 11 na sa kanila, 11 PM na sa kanila. Katapos lang niya mag-live ni Tiyanak. Ay, nag-live ba si Tiyanak? Mabait yan pag sa live niya. Napakabait yan si Tiyanak sa live niya. Pero pag sa ibang live, nako, asahan nyo. Sa 10 sinabi, isa lang ang hindi mo. Sa 10 sinabi ni Tiyanak, isa lang ang totoo, Rabis, aray ko, Tatay Robin. Bintong, shout out siya. May middle ka na. Oy! What are you selling today? Good business. Garbage, my friend, Kaidin. It's always garbage. I have no money to buy to any vegetable. I only garbage is more It sell to another customer here. And Jamalai. Thank you so much, Kaidin. I appreciate you. Yeah, yes, Kaiden, you look at this. It's my postcard. It's my mini business, and to ano. Buisit ka, kita ka ng kita eh. Kaya usapan mo Kaiden. May itlog is here. Itlog balot. Usapin mo si Kaiden dali, wag kang bastos. Kaiden, his girl is single. No boyfriend. I have no boyfriend. Gusto niya daw makapangasawa ng taga ibang bansa. I grow a lot of vegetables and fruits, but I have never grown cabbage. Oh, marami ka palang tanim na mga prutas. Hindi ko may translate na ng English eh. Gusto ko siya. Uy, gusto mo siya? Sige. Oh, Tiyanak. O, sabi mo. You want itlog, Tiyanak? Itlog. Yo, itlog. Hindi kaya Mike, di na kita asarin. Ayaw daw niya. Arti pa, oh. Tiyanak, wala pang jowa yan. Since birth. Uy! Aray. Main, salamat. Kulang. Andiyan pala si Kulang. Andiyan ba si Kulang? Gamit ka dyan. Wala. Kaya din, thank you so much sa blessing. I appreciate. Gusto ko. Yung alin, yung itlog. Ano gusto mo yung itlog? Yung itlog na brown o itlog na pula? O itlog na pula, white? Dami daw pananim si Kaidin na prutas. Pero yung cabbage, kasi ang cabbage Kaidin sa sa malamig na lugar, tinatanim yan sa Baguio eh. I tell her, I think she is pretty. Oh my goodness. Totoo? Kaidin, your eyes is very very blurred. When you see
Blind talaga. Pretty. Girl is pretty? No, Oh my no. goodness. I'm not pretty. No. I'm handsome. Handsome daw siya. Lalaki pala. It's a male. I have pututoy. Mayroon daw siya pututoy. Hey then. It's girl. It's her. Ano, tawag, English ng ano, nagtitinda. A sales lady here's itlog, egg, is, it's a man. Handsome, yeah, it's handsome. It's my titi. Penny. You understand titi, ano, Kaidin? It means finish, Kaidin Hall. Kaidin Hall, Tara, Oklahoma. Kaidin, you understand it's mean titi? Chichi? It's meaning it's titi. It's finish. Finish to eat. Hindi ka nare-restrict yan. Basta wag lang ano. Ma'am Criselda. Ay, Ma'am Criselda. Thank you. Main, salamat. Mura ng bawal. Kay Din, you meet to my, ano, may katabing, ano, vendors. I don't believe you. No pipi. Di daw siya naniniwala. Hindi ka naniniwala kay Din na may, ano siya? Titi? Only pipi? She is have big titi. I have a big dick. It's a big titi? Dick. Oh, tiyanak. You look, ano ha? Like tiyanak, good, big titi. Tiyanak, your titi is big. Pakain mo na sa buhaya yan. Ay ko lang. Shout out. Tawasi ko lang. Oh. Kay Din, thank you so much my friend. You like it this? Like it this. You eat this, Kay Din? Itlog. Itlog. It's a man. Siya yung nangingitlog. Galing sa kanya yan. Nangingitlog. Lalaki nga ako, hindi ako inahin. Ayan nga, nangingitlog. Let me check the titi. Let me check a titi. Oh, yun. Sige, check mo nga. Kahit ano, tiyanak, you check. You check first. I don't check. Because I'm bugbog. Pe. Bugbog mi, pe. What are the red eggs? It's eggs, ano ba ibig sabihin? Ha? Salted eggs? Egg. Salted eggs. Kay Din. You Uwi want? ko naman sa eggs. Eggs. Mini. Singular. Mini eggs. Maria Pe. Behave na me. It's a salted eggs. Kay Din. Salted eggs. Galing sa ano? Sa sol. Itik yun eh. Itik? Ano? Duck. Duck is egg. Came from duck. Pero ito, You mix duck, you put egg. I'm salted. You said. So said. Visit ka talaga, tiyanak. Talaga ba, tiyanak? You saw it said na? Aba, sana all. Oh my goodness. May I see, tiyanak? Your egg is so said? Bakit ko lang you behave na? Oo, mine, behave na ang kulang. Dahil ano na, nanawa na sa kadadaldal. Kailangan ito ngayon at kailanman. Look at this. Look at here in Dumalay, Kaidin. No customer is here. I have chicken but eggs cannot cost ano? $66 for 12. Oh? Oh. I have chicken but eggs cannot cost. Binibinta niya. sa $1. Mahal pala. $6 to $12.
Ay, magkano lang dito sa Pilipinas yun? Tingnan mo, sa $6, magkano yun? Nasa ano yun? Di ba yung isang $1? $58. 58, 59, ganun. Three, Kaya ano mo sa $6 times 59? Pag 58, 348. Ah, yung isang tray. Okay lang yan. Isang tray yun. Mahal ano, tas $12. Baka large naman kasi. Ay, Large. XL na. Mga XL. malalaking egg na. Yung egg dito eh, small lang eh, kay din. Small to Small, medium. small to extra. No large. Itlog na tiyanak, it's big. Duck eggs are better. Oh, duck eggs. Yeah. And here, yung iba dito, chicken. Chicken. Yung kulay red is duck. Duck. Kaiden, hello. Yes, Kaiden. I like eat to duck egg because so very yummy. Ayaw kaya yan. Hello, host like 28. Hello everyone, sabi ni Margie. Margie, thank you Ate Margie. You talk to Kaiden, Ate Margie. Ate Margie is, Ate Margie. Kaiden is very good person and kindness and generosity. Aba, sana all. Paldo. Ma'am Shibing, hello from Kulang. I have ducks too, but the are there to take care of. Oh, I Tapos see. sinabi mo, we have also, ano, I brown have egg. ducks. So, but the are there. Ibig sabihin, inaalagaan niya yung mga, mga alaga niyang duck. Marami kang so very farm. Oh, malaki ang farm niya. Ano, ang tawag, Mayroon pa siyang prutasan may gulayan pa daw siya. You kay din you rich man Opo, sana all. Sana all. Tas marami pa daw siyang truck. can I see Mini your truck. fiber? I can pin you kay din. Guys, bisitahan niyo ang kay Hall. Si Kaidin Hall. Pero Ganun katanda. nahihirapan daw siya mag-alaga. Ayun lang. Nahihirapan ka mag-alaga, Kaidin. You give me more ducks. I can cut. Kaidin, bigyan mo ko ng alaga mo kaya ako mag-aalaga. Alagaan ko sa kaldero. Kawali, I cook your duck in my Hi, baby! may tawag nun ng ano ba English ng pan. Baby ko. Yupo. No, yummy. Why you eat eggs ko lang? Oh my goodness. Ay, kabos, shout out. So very Wait, dali. Guys, please visit to Kaidin Hall. Dali, It's very good person and good man. And also so handsome. Wow. I'm not a rich man, but I'm proud to own my own house and truck. Oh my goodness. You humble Kaidin, That's good. Me, I'm proud to be a vendor and I'm proud to be my postcard in my mini business. You look at this, Kasi Kaidin. ginagawa namin pag ganyan, pinapapunta ko dito sa ating ina. Ha? May cabbage is very, kulubotis. So, sobrang init. Siya ngayon, be. Maria Pay white lang ang sa egg kinakain ko. Ayaw ko yung yellow tapos ayaw ko din balot. Oh, ayaw mo ng mga ganong pagkain. Kulang. Roasted duck sangkay. Oo, roasted. Oh, like roasted cooking. AO8 duck. You visit to my channel Kaidin. The title is Primitive Survival. You watch my video. You scroll down and check my channel and watch my video Primitive. Ay, wala pala akong load. Primitive Survival. You watch my video.
I see, ano, tawag nito? Ano ba yun? Nahihirap na mag-English kayo din. How much for garbage? Oh, 50 only. And I have 40, 30. Look at this. Look at. May you see. See, here is my vegetable garbage. Here, 50, 40, 25, and 30. One only 40. One of 140. Tied in. Mark, ano ba yun? Ay, Sangkay. Rosie, shout out. Ay, nawawala yung English ko. Ako kanina, nabubuhay. Kanagyud Sangkay, asawa sa Kano. Sir, Tanda ko kumain yung may sisiw sa loob tapos may buhok lango. pa yung balot. Aray mo. Ayaw mo nung kain na may buhok. Alin ba dyan? Machete, hello, boom. Alin ba dyan? Rosie, hello. 40 pieces, kay din. Yeah, kay din. 50, 40, 30, 25, kay din. Hindi pare-parehas ang ano, hindi pare-parehas ang presyo. Big, small, medium, like that, like egg. Small, medium, large, and big. Naku po. Oo, machete. Pahirapan ng English kay din. I can try to speak English to Kaidin Hall. Because Kaidin Hall from Oklahoma, USA. $2 for a cabbage in the USA. Oh, my goodness. So, very mahal Mahal naman. Dito 50 lang. 50 only and 40 and 30. $2 ibig means dito sa Pilipinas nasa 100 plus. In here in Philippines, $2 garbage. 100 plus. Sa akin paninda ko 50 only. Oh, very tawag dito, expensive. Oh my God. Napakainit na ng Pilipinas, mahal pa yung iba talaga pag mga taga-ibang bansa. Mayaman. Wala na siya tiyanak na wala. Guys, bisitahin nyo yung Kaidin, guys. Marami sa mga alagang hayop. Mini cat, dog. Ma'am, bili na ma'am. Garbage. Kaya bili na. Panglaga-laga. Yun may sakto lang may pang Blue garbage is very expensive. Yeah. Expensive, my friend. Kaya din yun. Sobrang mahal naman yun. Para sa mga mayayaman lang. Tayo dito. Kami nga, bumili ako dun sa Batangas ng garbage. 114. Umaray na ako, isang peraso lang, 70 ang kilo. Oh my goodness. Sabi ko, yung binibenta ko nga dito sa Dumalay, 50 lang, 40. Umaayaw pa sila sa 50. Oh, talaga naman. Oy, thank you. Thank you, another blessing kay Den. Will you give me a street tour again? I see it to some friend of yours. Okay. I tour guide. Street tour again. And see. Okay. I try. Look at this. Look at. No mini vendor sherry. Kaya din eh. Oh, sa'yo boss. Sige na. Yan. Kaya din. Oh, kaya din. It's my business. Ito na nga ni. Oh, kaya din. You want this? Towel. Pamuna sa mga mga nasa nabasa. Oh. Asin. Oh, magic syrup. Look at this. It's on honor. Oh. Ay, pod trip ka dyan, oh. Magic syrup, kay din.
Magic sarap, nagpapasarap sa mga ulam na linuluto. Oh. Meron pa dito kay din. So kay din. Pampapugi kan kay din. Oh. You want this kay din oh, egg. Small. Ayan. Itlog maalat itik. Kay din. 40 pesos. 14 each. Ito. 3 for 18. 3 pieces for 18. 180 per 3. Oh. 5 pieces and 23 pesos. 135 isang 3. Itik. Red. Asin. Ano daw? Malinaw ba yung ano ko, camera ko? Puro asin kayo din ang nakikita ko rito eh. Oh. Oh, kayo din like this. Egg. Small egg. Pugo. You want this kayo din? Corn? Sweet corn? You eat this kayo din? She shy, yeah, she shy. Ito. No shy. So It's kupal. Kupal ka rin. Kupal. Bawal yung mag-ano. Gupit, mag-dirty. Is girl is kupal. Means kupal is ganda. Okay din. Mais na panat. Ganyan talaga pag nabukas. Ha? Oh, look at this guy din. Buksan mo. Pakita mo kay din. Pangit lang mais ngayon. Kay din, look at this. May panat-panat. Corn. Pero sweet yan. Oh, parang ikaw, kay din. Sweet. Kay din, parang ano. Oklahoma yois. Do you like this? Bye. I give it to you. Oh, I give it to you daw. In a cheap Iatay. price. Cheap price? Oh, mura. Kano kilo? It's only 100. No cheap ba yun? Expensive yun eh. Sa inyo. I love corn. Mas Oh. kuripot ka. Oh, kay din kuripot ka daw. Ikaw. Ah. Si Waray. Yan 50. 58, 100. You want this kay din? Oh, sweet corn. So sweet. Wala kasi mais na. Sobrang mahal. Oh, sobrang mahal. Sobrang sarap. Oh. Ano sa English sobrang sarap? Delicious. Joan. Oh, kay din oh. Look at it, Joanne. Look. Oh. Oh. 80 lang. Mangga. Yan ang masarap. Oh, ano to eh? Pico. Ito ano to? Matamis yan. Pico yan. Masarap yan, te. Yo, kay din, oh. May maganda. Ay. Ikot natin si Kaidin. Kasi si Kaidin nagpa-tour sa atin. Ah, Kaidin, you want this? Mingo. Minggo yan guys, minggo. Mingo. It's mingo. You want it? Kaidin? Ito na nga, oh. Oh, hilaw. Mangga. Naglilihi ka ba? Kulang? Ito, kulang. Manggang hinog. Manggang hinog, manggang hilaw pala. Sa mga gustong bumili guys, mura lang. 25 kalahati, 50 ang kilo. Orange. Kaya din. 3 pieces, 50 only. Mango is very good, but expensive here. Oh, it's here. It's mura lang. Kaya din, oh. You want this, kaya din? You like
Look at this. Grapes. 100 only. Files. So sweet. And look at this. Look at this. Right here. Oh. Apple. Apple. 100 tumpok. 4 pieces only. An orange. 4 pieces. 100. And pears. 4 pieces only. 100 din. Ang tumpok. You want this? Avocado. Avocado kay din. And this kay din. Oh. Kay din. Tuyo. 10 tumpok. Avocado is also very oh, dito mura lang. Magkano ang kilo ang avocado? 180 po. 180. Here in Philippines 180 kaya din avocado. Mami lang ilang shout out. Sweet hello po sa lahat. Social Machete gusto magpamit kami. Ha ha ha. Ah, kay din pampahay blood. Chicharon bulaklak. Ay chicharon lang pala. Oh, chicharon. Bagnet. Oh. Pang ano sa anong pagluluto. You cook adobo. Oh. You gamitin mo to. Bagoong. Bego. Bigoong daw, bigoong. Oh. Oh, so very delicious. Oh my goodness. Oh. Kaya din. Oh, laing kay din. You want laing? Garlic, onion, and ginger, and lighter. Lighter kay din. Happy birthday. Ooh. Bye-bye, baby. Crayon. Ay po, papa. Kung makakapunta sana dyan, anak ko po, mamilang ilang. Kung nakapunta ka dito, makakabibili dito. Hello po po. Sabi ni Machete. Hello po ma'am, ilang-ilang ko lang. May pasok po yata ang Kuya Project. Ma'am, ilang-ilang. Oo. Ano kay din? Ito yung aking paninda kay din. Marami pa din. Hindi pa ako nakakapunan. Tumal eh. Wala tayong iba yung may tinda. Tapos na ang tour. Kaya din. Hanggang dyan lang ako, hindi na ako lumayo. Kaya yung paninda ko walang bantay. Baka buhatin. Gingeros. Lang dito sa aming mura ng mangga season kasi. Magbasa ka. Ano daw yun? Ano ba di ako sa'yo? Ano bang comment? Kulit, no? Nagtanong pa sa akin doon, ay nakalagay naman na dito. Margyo, malapit ba sa iyo ang Magdarling na project? Oh, malapit lang. Malapit lang. Bako. Kaya din hello from Ilang-Ilang. Malapit lang yan, Mamilang-Ilang yung dalawang sakay lang. Mamilang-Ilang mga ilagalaw siya raw, sabi ni Tay Alex. Mamilang ni Kabot. Machete, sabi lang.
Lutuan kita ko lang, sabi ni Machete. Hi, elang-elang Miguel Charat Porcelain. Hello. Kuya Kabus, mahal naman ng mangga dito. Sana all na lang, daming mangga. Kung makapunta sana dyan. Hi ko. Kita mami, sabi ni lokal lang. Hello po, sabi ni Machete. Hello po, mami lang ilang. Sabi natin malin ko lang. Sabi ni Tay Alex, may pasok po yata ang Kuya Project, mami lang ilang. Malin Tay Alex Rose. Sabi ni mami lang ilang. Gorgeous ko lang dito sa amin, mura lang ang mga mangga season kasi. Magbasa ka doy. Tita mami, gandang sana po yung sa inyo mapuntahan. Haha. Sabi ni ko lang. Kaya ko lang hindi na ko nabili ng mangga. Punta ka na lang sa puno. Doon ka kumain hanggang sumakit siyan mo. Ay AJ. Okay, bibili ko sana ng bibili sana akong tumpok bawat isa na gustuhan ko. Tuturo mo ang mga mag-asawa. Oy, thank you kay din ulit. Thank you sa blessing. Thank you for showing me around, my friend. Thank you rin kay din to share your blessing. So, probinsya namin, kung madami din mangga. Kaso malayo man. Kabos, may galaw siya. Okay. Okay. Okay, padayon. Okay, padayon. Okay. But next time na lang pag nandyan na siya. Sige po, mamilang ilang. Okay, malayo. Thank Biden for the blessing. Sabi ko, pwede naman po yan idaan ni Kuya Project pag uwi niya. Sabi ni Maria. Tay Alex, Miguel Sorot ka po, sabi ni Machete. Joe, grabe sarap ng mamili dyan. Daming mingos. Opo, mamilang ilang. Marami po talagang mabibili dito. Pira lang ang kulang. Nalilito ako dito kay Machete at Jomar. Akala ko isa. Hindi magkaiba yan. Kulang. Idol Machete, shout out. Kulang pag uwi mo, ipapasyal kita sa farm ko. Madami akong mangga karabaw doon. Sabi ni Machete. Pugi yan. Kulang. Ako pangit. Binabo. Ay AJ Rivera, shout out. Kulang, shout out Jomar. Sabi lang. Nick, nalilito ka ba sa mga macho dancer ko lang? Yes, Mapet TV, shout out. Ate ilang, gulong shout out, sabi ni Jomar. Boss Jomar, sabi ni boss. Mamilang-ilang, marami po kayong magpipili. Esma, sabi ni Mamilang. Boss, kabos, sabi ni Al. Oy, Veterador, bay, anong ganap? Wala naman, bay. Wala, inano ko lang si Kaidin. I-tour ko, pero konti lang kasi nagtatinda rito pag Sabado, Linggo. Kaidin, you try to visit her in my live stream Saturday or Sunday. It's mini vendor here in Dumalay Market. Mark, but BJ lang ako, alalay ko lang mata. Mahapdi na talaga. Tama, magpagaling po kayo. Ay, boy tirador, sabi ni Ma'am Ilang. Tol Jomar, Miguel Sarot, sabi ni Machete. Pulang Sarot, sabi Kaloka. Ma'am Ilang, sabi ni Alex, kagigising lang, bay. Aba, tanghali ka na, bay. Macho pa yan, kaya Machete. Ako, Machete. Sige, kinig lang si ako. Mag-prepare lang. Sige, sabi ni Ma'am Ilang. Thank you, Ma'am Ilang. Okay. Ate alang-alang, sabi ni Ate Margie, ingat sa alang-alang. Yun, tapos din ang basahin. Kaya din, thank you so much for sharing your blessing.
Mayroon din akong ano, mayroon din akong ilan yun, $5 tsaka $2. $9? Aba! Almost $10 yata yun. Sana all. Mayroon pa, Mark. A, B, C, D. Margie, A. F. Madam, ilang. Wait, ano pa? Ano kasunod ng F? No problem, brother. I have to go. Okay. Kaidin, thank you so much, Kaidin. Thank you so much for sharing your blessing. Chikar always and I see you again. Share my life. Thank you. Salute you. Next time, I can tour you here in Dumalay Street. Mas mahaba. In Saturday or Sunday. It's mini vendor here. It's mini vendor in their market Dumalay Street. I tour to you. I show here in bigay mo mik sa anak mo, ha? Anong mik? Iwan ko sa'yo. Machete, ha. Palipat-lipat lang ang naka-live kasi iba friend natin. O, sige lang, Ate Margie, no, bro. Iwan ko sa'yo. Pagkainit ng panahon, nakakalangis ng katawan. Aba, oo naman, Jumar. Sobra talaga. Bigay mo mik sa anak mo. Mik ang pum hahaha. I'm going to go watch your primitive survival video you talk about early. Okay. Thank you so much, Sir Kaidin Hall. You watch my primitive survival. You enjoy and you comment also. You comment my comment section. I can give you another banana, Kaidin. Thank you, Kaidin. I appreciate you. Thank you so much. Tol, tawag mo, padugiin ilong. Mainit pa naman panahon. Ang mo? Oo, padugiin mo ilong. Guys, please connect to Kaidin Halls from Oklahoma, USA. It's very good friend. Kulang, shout out. Bro, loto na ba? Yung inihaw mo dyan? Hindi pa, bro. Hindi maluto-luto. Wala kasing baga. Kaya ka na pinapaypayan eh. Luto na ba inihaw mo? Hindi pa nga ni. Kaya wala nga na yung baga. Mahina ang baga. Kung bibili kayo, mabilis, maluto. Ate Brenda, nagtatanong si Ma'am ilang kanina. Oh. Kung malapit lang daw kayo rito. Kasi magbibili daw sila ng bibili daw siya ng prutas dito. Tapos siya magbabayad. Kumain ka na doon. Kanina kumain ako alas 10. But same tayo naisip tol, Machete. Oo, pares kayo Machete. Si Tarzan at saka Machete. Nagsama. Machetar. Si Machete at si Tarzan pag sinagsama si Machetar. Kaya kayo duwa kayo duo. Si Machetar, si Machete at si Tarzan, Machetar. Tol Jomar, shout out. Thumbs up ko, sabi ni CG. Next vlog, may kausap kasi ako. Tumawag kapatid ko. Ganun ba? Sabi naman ni Ma'am ilang next time na lang. Pag punta kayo rito. Kasi bibili daw siya ng
mga paninda rito. Tapos kung anong gusto nyo daw, ay kung anong makikita niya, bibilhin niya daw. Anong gagawin sa prutas ibenta ba? Hindi, kakainin nyo. Bibilhin niya para sa inyo raw. Sabi ng mamilang ilang. Dami sasakyan. Okay. Napakainit sa Pinas, bansa Arabiano. Ang bait talaga ng mamilang ano, sobra talaga. Napaka-generous talaga ni Mamilang Ilang. Oo. Hoy, pot, shout out kay Tita Mami yata yan. Sige. Sige. Kailan kaya ulit makapunta dyan? Ate Gwen, hello. Mag-ayuda ako kay din. Aba, sige. Thank you, Ma'am Ma'am ano. Tita Mami. Tita Mami, thank you. Kay din, Brenda, hello. Kay din you connect to ano. Tita Mami, connect to you. Si Kay din, napakabait. Nag-i-improve na yung pinapalipad niya. Una, blue. Tapos ngayon, nag-green na siya. Baka next a few days, dilaw na yan. Tapos orange. Tapos red. Aba, paldo na. Sana all. Ba't talaga naman. Nagle-level up yan eh. Hanggat naiintindihan ko yung mga sinasabi niya. Hanggat na I can translate to your type English and translate Tagalog. Aba, mataas yan, na-improve. Kasi una pa lang, blue una niya, pasok niya, una, blue muna eh. Pinapalipad niya, tapos nag-green na siya. 2 beses na siya nagpapalipad green. Tapos sunod niya, pag pasok ulit, didilaw na yan, magdidilaw. Nasa video mo ang Tita Mami account ko, Mark. Ay, thank you po. Salamat. Thank you, Tita Mami. Lang people. Dan dikit pot. Si ano yan, si Tita Mami. Mga ano ni Tita Mami yan, mga lagat. Isig ko lang ang aking kariton kasi. Ano ka? Tita Mami, shout out. Dan dikit pot. Salamat. Machete. Wala na dito si Ate Pia. Wala na si Ate Pia dito. Nabanda dito sa ano. Bro, pag buko bininta mo, mahal ba ang puhunan mo? Mahal? Tsaka hindi ko ganong alam yun, bro. Sarap sana kung ibang paninda. Kung sumusunod ka lang sa panahon.
Kulay puti pa, di ko pay. Baboy, baboy, matagal mo. Madiri. Alam ko rin ang panty ko. Party ng nanay mo yun ah. Mura mais ngayon kaso ano, mabilis mapanat, bro. Sandaan ang bintahan nila. Hindi ko lang alam kung magkano per piraso or per bundle. Number yan, Mike. Number. 5-5 mo, bilis ah. Ano ito? Signal number 4. Kailangan kasi pag number 1 lang mahina, gaganon-ganon lang eh. Walang hangin eh. Pag 2 may wala rin. Kailangan number 4. Pero medyo may ano. Mami, tita, aba. Thank you, mami. Tita, mami. Ano palang binta ko eh. $57 na binta. 700. Sana may bumili mamaya. Ate Gwen, damo alagad. Ilan niya? Ito. Boss. Ay. Ano ba ang ating barilo? Ilan niya? Kaya Alex, salamat. 5 muna kay din, sunod ng iba. Thank you so much. Ikaw, kita mami, salamat. Salamat sa palagad. Kaya Alex, hello. Mag-end na ako, ano na pala ako, naka 2 hours. Ka-operator, shout out. Kulang, Sis Brenda. Baba na kita kay din. Thank you so much. Ay, ito nga. Ito ko kanina ito daan. Nakita kang sigarilyo. Ilan? Talang.
Ano ito, Supreme? Alex, salamat po. Tita Mami, Yahoo, super ganda. Tatay Alex, Migalaw sa out, sabi ko lang. Bakit di na talong bininta mo man? Ayoko. Mano? Lugi ako dun sa talong tininda ko. Lugi ako 300. Buti nga, bumili si Mami lang ilang sa akin ng ano eh. Talagang 600. Kaya kunti lang ano ko. Buti nakabenta-benta pa ako nung pahapon. Kung hindi talaga naman. Buti nga nakabenta ako nung hapon ng mga 3,000 eh. Tapos bumili si Pamilang ilang ng ano, ng talong ko halagang 600. Tapos bumenta pa ako ng 300 ng paggabi na. Hindi na mag-ulit. Baka susunod, makaulit ako pero pag maano na, maganda naman. Tuwid kasi ang kunin mo, wag baluktot, baliw. Hindi naman napipili yung ano, talong eh. Pag bandil-bandil yun, hindi mo naman mapipili yun. Gusto mo lahat tuwid. Hindi pagalitan ka ng ano nun, may-ari pag pinilian mo ng pinilian. Kasi hindi naman yun basta talaga binubuksan lahat. Paano lang yun eh, sa ibabaw lang. Anong breda? Kulang. Breda daw. Salamat kay Kaidin at nadagdagan ng aking revenue. Ayos yan. Ayutin mo ko lang. 2:30 mag-end na ako. 2 hours and 30 minutes. 2 hours and 30 minutes mag-end na. 6 minutes na lang guys mag-end na. Hindi ko alam. Dito sa Dumala sa ano may Susana po. Mani po ba? Oo, meron po dyan. Nagtitinda sa loob. Diyan, sa may prutasan, diretsuhin mo lang po. Marami din yan nagtitinda sa loob. Yung mga nagtitinda dito dyan, nagsilipat. Oo, yung papasok doon. Yung may prutasan doon, wala dyan. Doon lang po. Dito meron dyan. Oo, matagal na yan. 2 years na yan. Ayan nga po. Andyan nga sa may Susano. Iba. Naghiwalay-walay nga po sila. Ka na niniwala, ituturo sa'yo, ayaw niniwala. Pilito na ayaw. Sakto na, hi po. O ba, sakto na. Salamat, sakto na. Kaya Alex, salamat. 5 minutes, mag-end na ako. Ano oras na ba? Launa na.
Oh, mag-alauna na pala. BB po. Channel ko ba? BB pa daw. Sakto na. Salamat. Like, subscribe ka na dyan. Pa-support daw sa channel Sakto Na. Sino na, ilan na subscriber niya? Jagaitan kita ha. Oh. Ang bait yun naman po. Mas mabait ka kasi hindi ka nag-comment ang hindi maganda. Ang maganda. I mean, hindi maganda pala. Salamat, sakto na. Yeah, may jacket ka na. Comment ka ulit. Oren. Sana all, pogi. Naloko mo pa ako ah. Magayon na ako, 2 minutes na lang. Kumain ka na. Clear ko tayo. Ano ba ang bilang? Wala na. Wala doon. 1 minute, magayon na ako po. Salamat po sa inyong lahat. Sobrang init. Uy, natanggalan ka palang jacket. Ayan, may jacket ka na. Sorry. Napindot ko. Dikitan mo mga yan. Si Tatay Alex, sakto na. Dikitan mo mga yan. Walang load ang aking cellphone. Dikitan mo sila. Para pag nag-live yan mamaya, si Ma'am Carcelda magla-live yan. Si Ate Brenda nagla-live yan. Si Kuya Tatay Alex nagla-live yan. Mag-end na ako. Dikitan mo sila. Salamat po. Init. Okay, salamat.
Hindi kaya si Kulang yan? Baka need ko. Yan sabi si tatay. Ano? Ay, sorry. Kumain na kasi ako pansin. Ayoko. Yan, pagka minsan din ako. Minsan lang to. Ano, hindi na ako mag-aaral. Minsan lang. Buhay ng tao. Promise, hindi na ako mag-aaral. Mga ako, pagka hindi na ako mag-aaral. Basta ako may isang salita. Minsan lang sa buhay. Ano man tayo, yayaman. Ito na, uwi ko na lang po. 25 lang. Ay, 40 ba? sorry. Ano yun? Yung panindang ano? Spaghetti tsaka biko. Ayaw. Salamat po sa lahat ng mga abuting puso na dumikit sa akin. Dan watching sakto. Sakto mag-comment ka dun sa akin mga mga video. Iwan ka ng bakas para balikan kita. Mag-end na ako. Thank you po, ate, kuya. Salamat din. Mag-end na ako, guys. Bye-bye na, bye-bye. Kwenta yan, joke ng 40. Hoy, papalit ako. Ano? Dahil papalit ako dito. Dito, labang rin. Yan, pera mo na akong 20. Ayan pala, abot. 20 na kinuha ko. Salamat. Uy, nabenta rin ako. Sa wakas, bye-bye na guys. Thank you so much. Maganda po. Salamat po sa inyong lahat dyan. Pumasok sa mga nagtaga sa aking live. Thank you po. Nakabenta rin ako. Bye. Salamat sa inyong lahat dyan. Ako ang iyong host. Ako si Mark Lowaray TV. Isang Lindor may pangarap sa buhay. I love you all. Peace out.